Ngayon po ay uh, atin hong makakapanayam Ito hong nurse na tinata tinatalakay ko kanina na nag-viral sa social media at sa mga iba't-ibang uh, uh, platforms ng uh, pahayagan o uh, pagbabalita Ito hong si Mary Loren Pingol Nasa linya po si lore um, Mary Loren uh, Pingol. Magandang hapon po ma'am. Magandang hapon po. Ay ma'am, kayo po ay uh, live na napapakinggan po sa radio dito po sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Tarlac, uh, Pangasinan po, uh, Bulacan at iba't iba pa pong probinsya ma'am. At live tayong napapanood sa pamamagitan ho ng FB uh, page dito ho sa social media ma'am. Opo, maraming salamat po sa pag-imbita sa akin. Opo. Ma'am, ano po yung nagbunsod sa inyo para gawin yung uh, uh, yung uh, nangangailangan ng uh, tulong, lalong-lalong -lalo na is buhay po, yung uh, buhay ng bata at buhay ng uh, isang nanay? Okay. So, kasi nung nangyari po iyon, mm -hmm. uh, nagmamadali po ako sa pagpasok ng trabaho dahil mm -hmm. ma late na po ako. Apo? Nang bigla-bigla, tinawag po ako ng grupo ng mga barangay officials. mm -hmm pagkalapit ko uh, doon ko po nakita na meron palang ale na nanganganak sa gilid. Opo. Actually nakalabas na ang bata. Mm -hmm. So, pero yung inunan hindi uh, partially partially pa lang po na nakalabas no? Apo. Hindi pa siya fully na nakalabas mm -hmm. yung inunan. At saka hindi pa po nakaputol ang cord. Ang naging participation ko po doon ay nilabas ko yung inunan, Apo. making sure na in intact iyon. Apo. Kailangan kasi walang maiwan sa loob ng mm -hmm. ng uh, sinapupunan ng nanay eh. Apo, Apo. No, na, na inunan. Apo. Tapos pinutol ko po yung cord at kinlamp at binalot yung baby gamit ang tela na ibinigay sa akin ng ng barangay officials na naroroon. Mm -hmm. So bakit bakit ako tumulong Apo. dahil unang-una Uh, nakita ko ang sitwasyon ng mag-ina. Mm -hmm. uh, talagang sa sa, sa sa aking assessment, no? Apo. Bilang nurse at saka kahit hindi ka nurse, pag nakita mo talaga yung kalagayan nila noong oras na, na iyon, alam Apo. na alam mo na kailangan nila ng tulong. Apo. Hmm. Dahil siyempre nanganganak ang nanay daguan duguan, duguan apo. yung paligid dahil mm -hmm. sa panganganak. Tapos, napakarumi ng paligid. Apo. Nanganak po siya sa tabi ng basurahan eh. Apo, apo. So, Sa tabi dumi. ng basurahan mismo, ma'am? Yes, yes. Oho, sa, tab sa tabi ng tambakan ng basurahan, doon sa gilid. So, ibig sabihin, ma'am, itong mga taga-barangay <laughs> na nag-rescue ay hindi nila alam, hindi sila marunong magpaanak. Hindi po. Mm -hmm. Kaya po, um yung mga rescuer po ng barangay uh, sanay po sila sa vehicular accidents no Opo. sa mga mm -hmm. ganong rescue uh -huh. pero sa mga uh, rescue pagdating sa pagpapaanak and other medical related na ano Opo. na rescue hindi po sila sanay Opo. so hindi po Opo. nila alam ang gagawin nila kaya mm -hmm. nung, nakaki nung nakakita po sila ng nurse na napadaan na naglalakad which is nagkataon po ng ako tinawag po nila and hindi naman po ako nag hesitate dahil alam kong nangangailangan talaga ng tulong apo. ang magina at mm -hmm. al at alam kong may kakayahan naman ako na apo. na makatulong sa kanila apo. dahil kung kung wala akong kakayahan hindi naman din ako ah uh, papayag na na makialam 'di ba dahil siyempre mahirap yung magmarunong ka apo, apo. <laughs> magkamali ka apo. pero dahil may kakayahan ako uh, nurse naman din ako by profession mm -hmm. pinag-aralan ko rin naman 'yan noon Um, tumulong na rin po ako no para sa Apo. kapakanan ng magina. Apo. Ma'am, hindi Ayan ka po. ba natakot na baka posibleng uh, may COVID o uh, lalo nga na itong panahon natin ngayon, wala bang pumasok sa isipan mo na ganun ma'am para magkaroon ka nang uh, medyo pag-alinlangan sana na uh, tulungan? Sa totoo sa totoo lang po, uh, hindi hindi ko po naisip ang COVID nung oras na iyon. Opo. Mm -mm. Ang nasa isip ko po nung oras na iyon ay makapasok ako ng trabaho. Mm -mm. <laughs> kasi kasi late na late na po ako. Sobrang Apo, late mm. na po ako nung nung mga oras na iyon, Apo, no. Mm -mm. Kaya hindi ko na naisip yung covid covid na 'yan. Apo, mm -mm. Basta ginawa ko na lang po yung kailangan kong gawin. Apo, mm -mm. And then pagkatapos kong ginawa iyon, nagbigay na lang ako ng instructions sa rescuers mm -mm. na dalhin na isa kayo na sa ambulansya Opo. 'yung mag-ina kasi meron na pong ambulansya doon eh 'yung barangay Opo. ambulance. Ah, kaso nga lang hindi nila alam kung anong mga gagawin nila mama, no? Opo, Opo, 'yun lang, hindi mm -mm. lang nila alam 'yung gagawin nila. Opo. So since nagawa ko naman na 'yung dapat gawin, uh, pinasakay ko na sa barangay ambulance. And then ayun nung nakasakay na umalis na po ako, umalis na rin sila. Tumulak na rin sila papunta sa ospital ng makaati. At sa kakitang-kita ma'am doon sa dito sa video habang ini-interview po kasi kita ma'am lumalabas dito sa live streaming natin yung video na mm -hmm. pagpapaanak mo. So parang kalmadong kalmado kayo ma'am. <laughs> <laughs> Tapos hindi niyo pa ata na pa yung bag nyo eh. <laughs> uh, oh, hindi hindi ko na naisip na ibaba ang aking bag. Opo. <laughs> Basta basta nung sinabing, ano kailangan po namin ng tudong tapos nakita ko, siyempre nagtanong-tanong naman din ako sa kanila kung Apo. anong nangyari. Apo, mm. Yan nga na nakalabas na pala ang bata Apo. tapos yung inunan na lang tsaka Apo. yung cord ang problema. Apo, mm -mm. So hindi ko na naisip yung bag ko, hindi ko na naisip yung COVID. <laughs> Pero at that time ma'am, kompleto ka naman ng gamit. Wala po akong dalang gamit. Apo, uh, ang syempre wala akong dalang gamit. Hindi ko naman inaasahan apo, na merong ganyan, 'di ba? Opo, opo, mm -mm. At saka may mga gamit naman kami dito sa company. Mm -mm. So, hindi ako nagdadala sa bag ko. Apo. Um, pero yung rescue, yung yung barangay rescuers, meron mm -mm. po meron po silang inabot na gunting sa akin. Opo. Iyon po ang ginamit ko na pamputol ng cord. Opo. Mm -hmm. Yun nga lang ho, syempre yung gunting na inabot nila is hindi siya Ganun hindi katalas. Hindi in <laughs> hindi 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 siya yung gunting na ginagamit sa ospital. Mm -mm -mm. Na ginaga na pamputol, no? Hindi siya gano'n. Hindi siya, siya sterile. Mm -mm. Pag sinabi mo kasing sterile, ano 'yan eh? 0% my uh, 0% presence of microorganisms. So yes, sobrang linis talaga. Opo, opo, it, it is cleaner than clean, no? Opo, opo, opo. Para hindi ma-infection ang mag-ina, s'yempre. Opo. Pero s'yempre given those circumstances na na wala kayo sa hospital setting nasa bangketa kayo at mm -mm. limited ang resources ginamit ko na lang apo, apo. ginamit ko na lang wala po akong choice kung hindi gamitin yon para apo. putulin iyong cord ng bata apo. Uh, na disinfect naman na naman po yun ng alcohol although although i know that alcohol is not enough diba but apo. at least at apo. least man lang merong disinfection kahit apo. konti apo. yung gunting tapos yung clamp din po, fortunately, meron din silang clamp. No? Apo, apo. Mm. Yun yung pinang pinangipit ko doon sa... Kasi pagkaputol ng cord, kailangan ika-clamp yan eh. Opo, opo. Para hindi magdugo yung bata. Opo. No? At saka ma'am, uh, doon sa suot ninyong uh, kulay puti na damit, dahil sa inyong kabayanihan, isa ho kayong itinuturing na bayani ngayon, ma'am eh, dahil sa inyong ginawa ay parang nagmistula kayong anghel doon sa sa ina <laughs> <laughs> na actually no um, hindi ko inaasahan na hindi ko po inaasahan na titingnan ng mga tao na ganito kalaki ang bagay na nagawa ko. Opo, opo. Oh, o kasi wala wala talaga akong iniisip noon. Apo. Basta ginawa ko lang po ang dapat kong gawin and mm -hmm. then tuloy lang ang, pagkatapos noon tuloy lang ang buhay, papasok ako sa trabaho. Apo. And ano As usual. As, uh, as usual no kuha nung ginagawa ko sa araw-araw. Nagulat na lang po ako nang lumabas ako sa balita noong uh -huh. hapon noong hapon ng Opo. araw na iyon no. Opo. Nagulat po ako. Hindi ko po inaasahan na mababalita ako. Opo. Sobrang na, nag-viral ka nga po, Ma'am, eh, sa social Opo. media. <laughs> Opo. At dahil nga po mam, ma Ma'am, sa inyong ginawa ay labis kayong ipinagmamalaki ng inyong mga tarlakin tarlakino po. Ah, uh, opo na nakita ko nga yung mm. yung isang page doon, yung Apo. Taga Tarlac Kakong. Opo, nakita Nanunod ko po sa atin ngayon, ma'am, yung admin ng Taga Tarlac kakong, si uh, Miss Ira uh. Era nagpo. Hello. Hello, maraming salamat po sa appreciation ninyo sa akin at Apo. nag po talaga kayo ng ganang ganoon. Opo, at sa kayo yung uh, uh, CIO po ng Tarlac City Hall, ma'am, si Ma'am Maureen uh, Inocencio po nanonood din po sa atin ngayon, ma'am. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Opo. Talagang labis po kayong ipinagmamalaki, ma'am, sa Tarlac City. At uh, lalong-lalo na eh, taga Barangay Baliti po pala kayo. At uh, pati po ang Sangguniang Bayan, ang uh, opisina ng uh, lungsod ng Tarlac ay uh, ipinagmamalaki po kayo, ma'am, sa inyong uh, kabayanihan ginawa. Ah, uh, maraming salamat po. Uh, I feel blessed, no? Apo. Mm -hmm. I feel blessed na nagkaroon ako ng pagkakataon na makatulong sa aking kapwa. Apo, mm -mm. Nang hindi ko inaasahan, hm. Mm -mm. biglaan. Apo. <laughs> po, no? 'Yun po uh, ginawa ninyo, Ma'am. Dalawang buhay po ang inyong naisalba, na Ma'am. Kasi kung halimbawa, wala kayo doon. Hindi natin alam kung anong pwede nga posibleng mangyari doon po sa mag-ina. O, o sa bagay po, Apo, no? Mm -mm. Pero marami rin pong nagawa yung mga rescuers. Uh, mm -hmm. I mean, given na nandun na sila bago ako napadaan. Apo. Sabi po ni, ma'am, sa sabi po ni Kayla Silverio, God bless you, Miss Lorraine Pingol, proud Tarlacinios sir. Salamat po, ma'am. <laughs> At talaga nga, itinaas mo ang bandila po ng Tarlac City, ma'am. Dahil sa kabayanihang inyong ginawa. Maraming salamat po. I feel honored. Apo, apo. Ma'am, baka meron no kayong mensahe, ma'am, sa ating mga kababayan? Um, so, sa ating mga kababayan, sa ating pong mga kababayan, ang tanging, ang tanging ko pong masasabi ay, una, magpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong appreciation sa akin na hindi ko po inaasahan talaga na aabot sa ganito yung, yung nagawa ko. Opo. Pangalawa, uh, sana po ay magsilbi tayong inspirasyon sa bawat isa. Uh, sa bawat sa bawat bagay na gagawin natin, uh, let us make sure na Balikan natin nang uh, tawag si uh, Miss Loren dahil napakaganda po uh, at uh, isa siyang uh, bayaning buhay. Alam niyo yung bayani ho kasi hindi ho yung talagang ang maituturing na bayani hindi lamang yung uh, nakipaglaban sa mga rebelde. Kundi dito po ay isa ding bayani dahil uh, buhay po yung kanyang uh, naisalba at nasa linya na po ulit si uh, Miss Lauren. Sige po ma'am, pagpatuloy po natin yung sinasabi po natin bago po naputol. Okay, sorry po. Um so you know yung message ko po sa ating mga kababayan um sa bawat bagay na gagawin natin sana maging inspiration tayo sa ating kapwa. Mm -hmm. At kung may kakayahan tayong makatulong, tumulong lang po tayo, no? Basta meron tayong kakayahan. Pero kung wala naman tayong kakayahan, eh wala naman tayong magagawa doon, di ba? Mm -hmm. Pero hangga't kaya natin, tumulong lang tayo kasi yung tulong na maibibigay natin could help uh, save lives, no? Mm-hmm. Iyon lamang po. Ma'am, salamat po sa oras na ipinagkalagpon ninyo sa amin at uh, mabuhay po kayo at congratulations po sa inyo pong uh, ginawa. Isa po kayong uh, bayani, ma'am. Maraming salamat po. Apo, stay safe po lagi, ma'am, at God bless you. Maraming salamat po. God bless. Yan po yung tinig ni uh, Miss uh, Mary Lorena Pingol. Mula sa barang barangay Baliti, Tarlac City na kung saan ay uh, nag-viral sa iba't ibang platforms ng social media dahil po sa kabayanihan kanyang uh, ginawa at na